Okay. Hindi ka rin ibasa di pagkasalitaan ni Rose Canapoluan. Verde. Idi. Kalman lang. Idi. Kalman laeng manong nemi. Tanag sinarak kami manen kinireten nga boyfriend ko. Nabayag kami kinireten manong nemi ta almost 3 years. Talon atawen. Kahit no kasta nga day off ko, kahit agbakasyon met isuna, iti trabaho na. Magusto mi launay manong nemi nga Panity Beach Resort. Agbalon kami siyempre. Kasla kabarbaro akang kanayon ni ayat kada kami. Tano kasta nga nakatupi sa kunta, ready akon nga agdigos, naka-swimming trunk tumit isunan, tumarayak tumiten. Kamatan nak, Reden! Reden, kamatan nak! Kumamat tumiten ni Reden, manong nemi, kat inton makamatan nak, matulid-tulid kam do, iti kadaratan man. Nga oren no darat-darat kam ton, kaslaonan yaman na kada kami. No makamatan na, kat natulid kami, arakupan na, agkanad manong nemi, dagiti lips ko. Agdakigos tumuten manong nemi, dagiti kulap na, kat oren na lamay ayam, dagiti duwa mansanas, iti baruko. Tumakder kam to, sa kam to aglumba manong nemi nga tumapog. Iti nakalitaw manong nemi nga danum ti baybay nakalilinak. Nakamamayat manong nemi taglangoy. Aglumbakam to aglangoy nga agpateng nga sa kam to agpaikid. Kalpasan na agsinsin na yukam to. Umasidag tumat manen na umarakop kanya kat aglanang tumanen di kinibibig. I-approach nan tumanen tinakulap na mga ayam kadigiti duwaman sanas di barokong tumanen. Kaslaawan pa nagpatingka dayta ka kinaragsak mi no kasta nga ag-date kami man. Pagtungpalan na inton ka magbuelnas manong nemi. Agandang kamtong agbuelnas manong nemi. Iti shower, iti likod, wanot sirok ti shower. Agmay santo di bakimi. Agmay santo di kinibibigmi. Dito iton manong nemi nga idaras mi. Hanggang to mapanan ag hotel, iso pa yung paggastusan mi. Itilatan mismo aban niyo ma. Ikatekton manong nemi titakip puno arpaw dagiti mansanas ko dito to pag sinublatan na nga kinikiniten manong nemi. Agbarinto meng tupi ti sangwanak manong nemi sanan to ibaklay ti may nga kurong ko ket ni. Nakalalaing nga reden. Awanin ti pangsukatak keng kuana manong nemi. Kaditi mismo manong nemi nga banyo ijay to ngagmay sa tibagimi. Ijay to nga biyat na manong nemi tinakarungrung sut akubran. No nga talang ada sumarsaruno kada kami iti banyo kasta oni nga tatunget na manong ta di madla rumwaren Wan manong nemi kasta iti kanaragsak mi kan aramidon mi kinireden. No kasta nag-date kami. Agpapas kami iti ragsak. Kalpasan data, manong nemi, kaputan na banog kami, tanapagustuhan mi, tibagbagimi, agsukat kamton, hinggang tumaten na, idasar ti binalon mi, pangal daw. Mangal daw kamto, kalpasan na, maturok kam tulatan, manong nemi, nga, pagpukanak to, manong nemi, ti barokong na, kat siyempre, nakamayamayat ti maturog, kaputa, na presko ti ani. Umalas 3 no agreeing kami manong nemi income tumanin nagdikos. Sa kam tumanin mapan agbuelnas manong nemi. It kasi tumanin teramidan malibre kami. Agamit kam tumuten manong nemi kat siyempre dito'y balay napanamanin anak. Amuyamat nang nagastoy nga oras kung na dito nga aldaw kat tagkuyok kam kiniriden. Talaga ka nga di mo pa insina dahil dyan nga rin. Nanang man, tapi ko may sinak. Kadi ba't patag ko, ipatpatag na.
Di mi ka di ko naking ka, nga sami akayat na riten. Samot nga ta kayo tagpili. Huh, at ang kanti ulom, Ros. Yung sa nga bali, awan to't maaramid mo, intun dumtengen ti, aldaw ken oras, nga kayat mo pasamak kinitatang mo. Di kayo maawatan, nanan. Maawatan to. Intun addan. Di kayo maawatan. Isungat ka ko lang, intun addan, maawatam to. Mabaling ating ipaawat yung itan. Anak, marigrigat tayo. Amom teta, nagpating ka lang iti high school, may sa ka lang sales lady. Hindi ito talimaki nga kakabsat. Makitaltalo ng tatang mo. Awan tibukod tayo nga daga talon mo, lupang ka. Makitartarakin pati dingwan. Di mo kada arapa-apin nga bumaknang ka. Asino nga minti saan nga mga rapa-ap ti bumaknang. Asino nga matitao nga di mga rapa-ap nga bumaknang nanang. Inhawat ko nga saan na ka bumaknang. Kabutan na ikariak ng biyag na nagigat. Bumaknang ka no kayat mo. Kumuna isinam ni Reden. Gabuta saan tumapasamak abumaknang ka. Itikas ken kuha na construction worker laeng. Kahit yung sawan, makiasawak ti baknang. Natural. Tapno mumaknang ka, makiasawa ka't baknang. Sino kung mga rod ti mayat kanyak? Wano saan? Tapno lumungaw tayo, lumungaw ti biyag tayo. Nyakit din nga nagsaya at balasan ko. No addan to ag krusungata keng kang Hawaiano. Hawaiano? Kisa sinong matikas keng kang saan nga mga ambisyo? O no mga rapaap, mga ambisyon? Nga da Hawaiano nga mga asawa keng kuwana? Dito ka di bagbagayo nga. Wan. Gabutad da pagyar aritan mi keng ka. Tilang min orahin mi. Ket no kurso nata na ka. Impauit min ti picture mo. Allah. Araramidan nyo datang di baka mo kanya. Kaya masurpresa ka to karon. Surpresahan da ka. Kas inaunang anak mi, balasang ko sikat mangitag ay tibiyag tayo. No makiasawa kat Hawaiano, ket adda kanton sa Hawaii, dakam tumat kinitatang mo petisyonam nga muna. Ket into mapetisyonan na kami. Dakam tumat ang kinitatang mo timang petisyon kada gini kakabsat mo. Di papantay to amin sa Hawaii. Dato nga balay nga arig na marmarpog, agbalinton nga balay ti Hawaiano. Nga pagtitipunan tayo nagbakasyon tayo amin. Oh. Awang ka dito amom nga, gagangay lang, idi ti kasasada, di ko nagbalindan nga Hawaiano kada Hawaiana. Di kita napipindas ka balbalin jamyanan. Balay ti Hawaiano ginay. Anat kasasaad na lang idi. Nakiasawa dat Hawaiano. Nakiasawa dat Hawaiana. So, nakadaron sa Hawaii. Uso ka di palang data, nanan? Katadamad lahat na di kita dumakdakkel nga ako, agbalin nga nakasagana nga agasawa. Ino at da Hawaiano, manutawin na ti mga asawa kanya. Depende. Kaya yung asawin, di ko makataib ko, siya pel kayad da. Baka muslidanan nga kawa. Di ka ito lakayan. Di mga asawat kas kanyak. Kaya nadamayat kang nga lakay nga Hawaiano. Nga diborsyado. Oh, di mo kayat? Ano ko matilaing naman no laklakayanan. Sa lopay ko nga tumang. Awang kas kiniritin nanang. Di mo ka na nga dahil mapaspasama ka na kiniritin. Nabay kami nanang. Ay susapo. Di kahit nasawan na ba yung isang kakabirgin? Nang, pigsa unat at timig yun, mangit isang karupaan. Mayat ka ba nuno saan? Ross, basta no at nagkurso na daking ka nga Hawaiano, mayat ka ba nuno saan? Masapul nga makiasawa ka. Pinanpanunot ko dahil tama ng naming
ket naibagak daytoy kini ani nga padak nga sales lady. Da problema, Ross? Kaya't dagiti nanganak kanyak nga da mga asawa kanyak nga Hawaiano. Ket di kaligagom da, sumaya tibiyag mo, tibiyag yo. Dadi mo kay di kayat. Pambaraho. Kasanun no butit, lakkel tiyan na. Kasanun no laklakayanan. Kasanun no, Kituri butitan na, laklakayanin na tinaskang dulyar, berde ko naman. Ano nga berde? Green money. Berde a kwarta. Tadikit amang namnama karatan ti peso. Baka ano, ibagatan tupay nga rupak ti dulyar. Kan ano ko mo? Asino ko tao nga saan ang ambisyon nga makigam dulyar? Berde, green money. Amom na siya kumakas pagarigan, dada mangayat kanyak nga Hawaiano. Ay, hindi na pinibagay. Uwan ko na. Nakagasgasat launa, iti may isang babae, nga ti mga asawa keng kuwana, tita lalaki nga mangtawing keng kuwana, iti abroad, iti Amerika. Di ka umapal ka kita ibalbalik bayan nita nga Hawaiano kada Hawaiana, nga nakabakbak nang doon ako sa nagbakasyon da. Nagbakasyon da, baknang da, ang iminto nagsublita siya ngay, kakaasid at naman ng trabaho, gabutan na patag ti oras sa jay. Dapat di kita bakasyon nga Hawaiano kada Hawaiana nga utangan da rin, pagpapaala da dito. Kung namlan sa sinong nakalaklakang gastusan da, nagrigat gunudan da. Kanya-kanya nga ron ti estilo. Kanda kas pagaligan na makadanong kan tumuntan sa Jeros, agdepende ken kan no amom ti aginot, no amom ti aggagat, agsalukag, no amom ipatag ti oras, no amom salamat-matan, dagiti nagrigrigata. Yung nagawid kan doon di Pilipinas, ki ilas-lastog mo, kat nakabarbaryo boy ka, awan serbina. Awan kasi iti simple. Naibagak da ito'y kiniriden, iti na minsan manin nga nag-day off kami, nemi ket nagsinarak kami, nagpapas kami manin itiragsa. Kiriden, ano ti pamatim? Data nga tatag-asawa? Nagdepende ka na ta. Abay kahit mong nag-asawa ta? Ada ka ornong mo? Ako nang ornong ko at tultulungan ko, di kaabsat ko. Katsi ka, orin siya. Dagpad para tangawan ti ornong na. Nga dati tiga po na no apay nga saan ta pala mabalintag kasar. Gabot awan ti ramaten ta. Ikaso nga rutin ng sikukak. Isuot nga magbagakan ka ang huwag. Hangkag siksikog. Tapno saan nga pilit nga gasawa ta nga umpay nakasagana na ramaten ta. Para kang kakatuluyan ta nga ta. Mangnamnama ka nga ta nga si kaket siya tagasawa. Reden? Kawa na. Dapat ipatpadag ka nga ron. Ipatpadag na kamo. Kasi ano nga ron din saan doon ka mapasama? Taapay ko ma? Ada ka di problema, Rose? Isap sa pulan nagdatatang kininanang ti mga asawa kanyak ka Hawaiano. Oh, awan direksyon mo? Awan nangin ko. Isap sa pulan nagdatatang kininanang ko ti mga asawa kanyak nga Hawaiano ko na. Tada ka di? Nanyata mo, baka itong bigat, sa nga bigat, katadan ton. Takayat mo ka di? Palubusan na. Abag katawa ka. Abag damagan ng palubusan ka. Oray saan ko akayat. No isot kayat mo, awan maramit ko. Sa bagay, awan pukaw ko, talalaki yan. Ngem na sakit. Kapot na mapukaw ka. Ngem na sakit man, nagpeso. Nga magbalinak ama nagpabuskoy.
No sa dino ka naragsak, diyan ka. Tulami ni bagbag. Katuin. No, namnamaim nga dajay itad di hawayano ket saan ko maitad ken ka, ta talaga nga awan maitad ko ka nga berde a kwarta. Ket no pakaragsakan. Siyempre naragsakan to makadanong ka sa diay Amerika, mapauitam di kiti naganaken ka ken kakapsat mo iti dolyar, matawing mo di kiti naganaken ka, di kiti naganaken ka tawingan dan tumatan di kiti ang kakapsat mo. Oh, di ada kayo sa di aminin. Into ng pakasyon kayo, nakaduduntot kwarta kayo, padaya kayo. Mangibagdakder kayo ti dakil nga balay ti hawayano. Siya, agpadinggak lang ti construction. Para palitada, para ikapit iti tiles. Nag-Saudi nga tama takit, mabalimot siguro, makaorno nga. Kayat mo no ka? No mamasamak dahi takit, kayat mo hanggang igawid. Takunak nga rodan nga managpabusuyak. No sa dino ka nga naragsak, palubusan ka. No pa'y nasakit. Ngayon naragsakak tumuten, no makita ka naragsak ka. Ngayon di mong tumatlip-lipatan natin, mang paraman kanya, kas pagarigan, no, binulan nga ipawitan at $1,000. Ana? $1,000? Katuin na. $100, wala man lang, $100. Tapos maramanak mo ito. Sapay ko matawan, mangayat kanya kahawayan mo. Sapay ko din. Ket no adda. Ket no adda. Ket kursunadak mo di sorry. No saan nga si kaking siyak tinaikari. Gawit na karotin. Imuran kan samad ta. Handa mo ba nagdikusan? Sa tain taman nagbuel nasin? Sanin. Napukaw ang tiganas ko. Pero then, manong nimi at suksukatin, direte. Makagura ka? Ada ka dirumbay nga kagura ka nga. Abi nga sta ka mo din. Ross, itapay kat. Rugya akong mo susuruin. Kahit mabihid, kahit mapukaw ka. No ba'y nasakit? Di ba nakapukaw ko keng ka? Ni daytoy madrama, awampay, agunek tulad talo at hawayano. Isurad nga kunak, itan nga rugyak. Tanyat amok, baka intubigat sa nga bigat, itawag mon kanyak. Ngaddan hawayano, mga asawa keng ka. Kagsugatan tagawid ta. Then, you're my first love. Ken makas pagarigan ta santa nga na ikali tunggal maysa. Sangkan tong haliplipatan. Ken malaglagip kanto. Ken makas pagarigan ta pumaiso nga makaiga makitig berde a kwarta. Para manang kanto. Para manang kanto rin din. Naglugan kami di tricycle nga saan nga naging inuni. Pare, dito rin ako. Ape dito pagdisagan. At ako mo magpasyar nita. No? Sumarak ka sa bali ng babae? Taing ka, anda kahit mo pasyar nita? Ross, awang kas itik sagana. Tanong saan tangang katuluyan? At danto dagos akasukat mo. Ito amok kaya, ang mga dati matin nga kasukot ko.
Pakadwa ka mo, girlfriend mo. Tumsa akon. Agplete kang tulatan. Ipilatsan na. Hala, hala. Horet adan tumatin berdi akwartam. Nagpauyo mo talaga. Nakunak tinakim kumano. Manong nimi indiretso kon ngay narakilati tricycle aging gaidji balay mi. Mas dawak manong tanagtatutlugan. Apa na ta? At sa nga ili. Allah. At dan sama tan hawayano. Nababaysad nang tawag kanyak no as pagarigan. Hinted ko ti pleta kon manong nemi kita nagnakon ko sa asidig. Ay, tajay na eh. Adan ni Rose. Ibang pati Rose ay. Tapos taon na ti alis to ni Nanang manong nemi ng sabat kanya, Rose. Nanang, anit kita sonde to eh. Itawag ko kumakingkangam ko na ninatatang mo. Ang mga no saan agawid. No itawag mo ko na. So gani, Adan ti hawayano nga mga asawa ken ka. Sino ka takwada? Ada ti makder manong nemi nga guwapo. Umas asdeg ka sumabat ka na kami kitinanan. Dahil tama sabat na iso. Nagguwapo niya. Iso mga asawa kanyak nanang. Kursunada na kahata na bayagang adaking kuha na tilatawam. Nagan na. Joseph. Joseph. Iso dahil ito ti anak mi nga ni Rose. Rose ni Joseph. No kasano iti pintas mo iti ladawan. Napinpinas mo ti personal mo. Rose. Injahin natin akulap na manunimi na kiabrasa ak. Ngem saan nga si Mina ti perreng ko kengkuana takas tamat ti panang perreng na kanya. No kasto ti klase ng lalaki. Napudaw. Nabakad. Apagid din na saan. Kaya't ko na. Hawayano na. Guwapo pa. Simrakam nga roden manong nemi kad nagkasango kami kini Joseph. Nagkapuam. Napanak nakipiknik. Sinang kinaduam? Hindi ka barkada. Awan ti kinaduam nga boyfriend mo? Awan, di ba? Kapag ako nadatatang ginanang mo, nga awan pa'y boyfriend mo. Awan, awan pa'y boyfriend ko. Mayat ka? Nga kasano? Tulagan tayo no, kaanot ka sarta. And then, agbati kan to pelaeng, nagsubliak sa Hawaii, kalpasan na, ibagnak ti papeles mo, amang tawing ken ka. No, kaskasano lang, awang pa'y makatawin, maprubaran, agsubliak tapno, umay kan alain. Joseph, apay siyak ti kayat mo? Gabuta, sikat ka pakarik na kiti ayat. Ado kam ka di nga nagpilyam? Ado kayo. Ngemkas keng gati kayat ko. Ano nga minti anta kanyak? Nga mo gustuhan. Nga awan iti sabali nga babae nga nagpilyam. Nabintas na ma. Basta magustuhan ka. Ladaw mo lahin nga agaragan ka ng tirik na. Anong tukit itan na personal nga makita ka. Tsak magawin ang tirik na kahit ka nga rakupen. Kahit kung maramanan di kiti lips mo. Kahit kung may iparik na ken kati na irot nga rakop ko. Saan kanto nga agbabawi, Rose? Kinapudno na. Ado di kiti mangidil-dil-dil ti bagin na kanya.
Magpili akmat ta, ang kaskarina. So nga nag-asat ka kunak, kapag si katipili. Tapay, di mo kayat? Di mo kayat? Di mo kayat ko naman, kayat mo. Di kaya, kayat mo, di ba? Kayat nak, di ba? Ano yan? Madama ti partida di talikod. Naging mata ti baboy nga maparti kan maluto. Agpadaya tayo. Agpasala tayo. Kaya naman balin, malpas ti padaya, iti na ito yung mga rabi, agkuyog ta. Papananta ko ma. Intay iti hotel. Intay iti 5-star hotel. Iti nga overnight. Tapay. Nga sadyay. Naman yung binas. Nawayata ti kayat nga ramiden. Ore ako pa'y kasar. Ore ako pa'y kasar. Kapag nakasaganak mo mga kasar ken ka. Ken. Tapos sadya nga itad ko ken ka. Dagiti regalo. Alahas. Ken dolyar. Sa bagay, amin tumat akwarta akong kat kwartamon. Kwartata nga tuwa. Napintas na trabaho sa Jaway. Agdubdubol jabak. At apay basit ng business ko. Naroon na construction tiyan ko. Construction? Nabak na ang dikiti adda Jaway nga construction pagtrabahuan da. Kadi, dito Pilipinas na construction mo na bakit kababaan. Ngayon no sa Jaway, no adda ti construction, sikat kapintasan trabaho. Apay nagsanay ka. Okay. Kahit ko kumati sumurag dito sa kwarto, kahit sumurag ang duwa. Sisyak lang, kahit ko gumesa, kahit ko tagpanunot. Kahit ko makaina na. Tanong makay na anak, alalisto ng agdesisyon di panungot ko. Sige. Palubusan ka, iturog mo pa lang arod. Apagbagsyon to. Ringan ta kanto into mabalian tayo timangan sa tagsasala. Sa kalpasan na, intanton na maturog iti hotel. Sige nga excuse me. Tenak pala di kwarto, kahit ko tagina na. Manong name idiag sukatak. Nakitak ti pakabuklak, ititak ka lang sarming ti aparador manong. Nabayagin nga nagpapapasan ni Reden ti bakik. Dagi ti bibig ko, ti tengned ko, ti barukong ko, itinagbaitan di kiti legs ko. Naspag ako. Nalaspag. Overuse saan? Slightly use. Tamay may samot lahing ni Reden. Sa may sakit, natanang ni Reden. Amo nang ilalaen, ti bagik. Dito nga pamagik, ti rupak. Isungat at nangayatan ni Joseph. Ngayon kasanon numaamuan na, nasaan ako nga virgin. Tatimbaga, datatang kininanang kayang kuhanak at awang boyfriend ko. Kaya't nagtupay nga ta ni Joseph. Ni bagat nasaan ako nga virgin. No siya timang sumpat, itireta nga sa lutsod ko manong name no ay ayaten nak atalaga ni Joseph. Uray mong pay adun na lalaki kas pagarikan tinang nakapatas kanya. Kaya't naklata, di ba? Ngayon ito sapsapulan na kit virgin. Agas tinamnamain na nga kinabirhen ko pa'y laing. Dinaklakit kayatin, numaamuan na. Ngayon nakasaysayang mitman. Nakasaysayang. Ano nga tanong, agad aarayak to. Aray! Sa mga sagana ti food coloring nga nalabaga, nga ipangkunto.
Tapno nagparang aslat, Virginia ka talaga. Sayang numalusot akpailan ni Joseph, nagguwapo sa mahawayano pa. Sayang, sayang, sayang. Nagring ti cellphone ko manunimi ni Reden totoong tawag. Hello, Reden? Hello. Kumusta ni Joseph? Sino nga Joseph? Nakalilistod na hamag niya. Ngam nalipatam ka din? Gayem ko ni ading mo. Ni Albert? Ti Adjek? Di ba? The communication me. Intawag na kayo ka? Siya titimawag kang kwa na. Kinapilitan nga nagpud no. Talagang sakit din ang santa nga na ikari itong galmay siya. Gwapo ka na ni Joseph eh. Gwapo? Gwapo. Nabakad. Construction ka naman ti trabaho na di Hawaii. Kasken ka. Ngayon no di Hawaii, construction trabaho sa Jai, so kapibintasan nga trabaho. Amok ah. Di ka talang orti kay mo. Construction Pilipinas o no construction Hawaii. Alaha mo sungsungbatan eh, damok malasungbat mo. Good luck. Amam Ros, nasakit kanyak. Ngayon itilikodan ti amin naragsakak. Malakip mo kang kanay bagbagkaken ka. No sa dinot pakaragsakan, ijay ka. Balubusan ka. Saan ka mabalin niya gawin? Tanuan niya man ti ragsak mo. Ragsak kung tumatin. Basta saan ka makaliplipat, kamang liplipat. Basta di pauwitan na, Ang natin bagbagam. Kawin. Baglat na tipod nun, Baka no, dakan to sa jacket. Ni ay ni oy, dinakbat am-amon. Padasan mo tayo nga, panunutin nga, siyempre, damat ragsakan ay paikuhin ka. Reden, agalala nga ti panunot ko. Tsaka makamagdesisyon. Ti pagrup, ti amo ni Joseph kat awan bay boyfriend ko. Takastat imbaga kanu datatang kininanang. Ito damagin na kanyak ti may pagwan no da boyfriend ko kita hamusong sumbatan nga buta hang agul ulbud datatang kinanang mo kunan. So nga tinakdarak mo tan. Naglibak ka. Imbaga nga virgin ka pay. Hanggo imbaga nga virgin imbaga nga awan pay boyfriend ko. Meaning awan pay padas mo. Baka aksapsapol ti virgin. Di tangarot ti amok mo te. Ikasano nga ro din. Mampanunot ang nga ro te. Agin aaray to. Ngas pagarikan na tagikwenak. Magpataod ak to ti nalabaga. Ti food coloring. Ipangkunto ta silang ko. Tapno kasla dadara na. Pagkatawa ka. Saan ang tumatuktalam at lang ti kinapod no? Pinapimpinas langin no ibagam. Basta amat no kati adat panunot ko. Tanupod nung ipatpatag na ka. Ure numano reden kumati nakaraman ken ka. Asawain na kalata. Ikasano nga ro din nung tinaktun kayat. Di wow. Wow. Goodbye, berde. Agtalinait ka kanya. Oras tinakamadmadi. Nakaptakdak kala chance ko kuman. Sika ngamin. Ape papasulan na. No, ape man namin nga araramitin tan. Ano nga talaga rin. Sika kinsyak ka diwat laeng nga ta. Uno da kami kini Joseph. Napimpinas nagsigurado ka. Ipudnom kini Joseph ti kinapudno.
tapno maamuan, noan niya ti klase nga ayat, ti jijay na ken ka. Kinasaritak datatang kininanang manunemi, apay, entry baga, dito pa'y unag ti seld mo nga kwa. Inaiban na kami kininanang matapdok sa sarita tayo. Tatang nanang amok nga ti panunot yo, kayat yo kata lumong aw tayo. Sino ko mati saan nga mayat lumong aw? Aday ta good dawayan, aday ta oportunidad. Kinapunto na kita, adto dito mapapal ka ta kami kininanang mo. Adto dito mapapal ka nga. Yung mata problema tatang, nanang. Timbagayo ken ko na kit awang pa'y boyfriend ko. Itay kat inamin ko mat, ay si makayak mat, ng baga ka awang boyfriend ko. Yung amunyo nga boyfriend ko. Di makadagas. Kasanun no, tilang pamati na nga kinabirhen ko't pagayatan na kanya. Kasanun no, maaman na, kayong boyfriend ko, kinatang makapasamak ka na kami. Saan mo nga ibagbaga? Ano ko magpag-ibagam? Kasanun no, agasawa kam to, kit maamuan na nga sa anak ko na virgin. Style mo na, ginaaray kan tumat na. Mabali niya pamuspusan deta. Saan mo ko man ipatanda ito yung oportunidad na. Mama, ano nga dumteng tikas to. Tatang, nanan, saan ka di matlang, saan ka di napimpinas mo lang numaamuan na, tapno, makawag-desisyon. Kasanun no, saan na ka nakayat? Kat no, saan na ko nakayat? Kat rumbang awatan tayo. No, apikit kami nasaan ka nagtumbal ka na kami kininanang mo. Hanggang pa ila makiboyfriend ko namin. Naki-boyfriend ka, intin mo ba di bagang kingwana? Di mo among sinalimutan, di dayaw mo? Nga da ito kumati, panang salibat mo, kit nakapadpatag ko mo. Tang, no, agur-uray kada tayo nga gasat. Awatan tayo. No, saan nga kami ni Joseph, anang arti maaramid tayo. Nang rabii kami, manunemi sa kam nagsasala. Sisak laeng manunemi tal-alopen ni Joseph. Ngawan sa baling ang mga lup kanyak no saan lang isisunod. Agin inom iso na manunemi kat madlaw ko nga nabartay. Agkay data. Joseph, kasta ko rakay ka. Ikagata itong atulyar. Adot balong kong atulyar. Mabantang hotel. Intapay ka din. Ija itong nagdigustang. Oh my God. Ipakadakan ka datatang gananan mo. Makapag-drive ka pa ada driver ta. Manong nemi impakadak nga road kadatatang kinanang. Wait. Ingkan. Katano, kidawan nanti, amin mo, itod mo. Ngimsak may deta, lalaingam. Kwartaan, nga muna. Ha? Igamam nga, umuna, kwartaan na. Sa mo, idulin. Sa mo ito, isubsublikan ko no, kas pagkarikan, tadawatin na ulit. Itulugan mi, manunemi, itilikod, nagabayan mi kini Eddie, kini Joseph. Kumarkarab asen manong nemi nga ag-agkanan nga nutnutan nan digidibibig. Gusto sana kung na makauray pa isudan. Tanang lang tag-drive, pare makadanon tayo tulad ta di hotel. Mabalin sa amin lang ito na, di ba? Tanang kalag, pare. Diyos. Saan ka din namin pinasmaglahin no muna anak ni Kasar? Diyak nga rin makauray yan. Ewan gayam. Sa kabay nga malibatak. Kaya itay datatang ginanang mong isudan mangigkam.
Ngayon ko nakmet, kadakwada. Namin pinasnut lang, tatang na nga, ning tumat lang rosti, pangtadak ko na. Dito yun. Nandito, dollar, green money. Manu amin nito, 3,000. Nagkwenta ak manu. 3,000 $3 because I love you. Itad mo lahin ti amin mong ito dito nga rabi. Sige. Ngim kayat ko. Ano kayat mo? Uminom aktuman tapno naturedak nga mangipaiken ka. Tapno adan to pagitured ko nga agaray. Dahil tating kedeng kun man. No nawais ka, waisak mo ko. Sige. Manong name kasla umin inumak. Idadda kami nito unang ti kwarto ti may isang hotel. Imiliblibas ko manong nga ibil. Sakto aging babarteken man. Irin to ta isu na manong name kat inum lang inum. Tapno may magandong saan na may namupuutan ng tinapasamak mo. Sige. Bayad ti 3,000 $3,000 Manong nemi binagkat na kadandanak na ibatan ti partek na imbagta na ikamantak na ipaidda manong nemi iti kama. Nakalalis to manong nemi inoksob na terwaten na ti amin-amin na kastamit tinaramid na kaniyak manong nemi kalpasan na dayjaya. Narignak manong nemi ti romansa tinabartek. Iminan panong sakti angot na. Baga at medyo minumak met sang ko imbilin amin. Inagkan na naginibibig ko, nagdakiwas, dakulap na iti barukong ko, ti may isang dakulap na manong name ipapababa na. Ngayon gawid ko. Ano yung gawid mo? Kahit kung surveyin, ito'y tayan ti ruangan ti langit. Baka nasakit no usarim data ko, dataramay mo. Isungan ko yung palubos manong inantana iti bibig na iti barokong ko iti kuan ibabahanan mano ingawid ko ti ulo na papanam ko ti mangan anda na ikari para idita baba sa nga datang hiwat mo tabibig mo paramit lang ti bibig ken barokong basta bang-banglo nga, nakaimas ka. Hindi madlaw kon manong naming ilayat nan. Ininadayan na yadim lain ka nasakit. Kayam na doon, kayam. Wala tapit, wala dakal. Wala takdakal ka ni Redena. Ipilit nan manong nami. Kapang kumitlatay, kinontrol ka taway. Aray! Inkurol ko manong name tinag-muscle control. Hindi na isarak ng tidulyar naman. Muscle control ko naktat nigastakit ta. Saan nga madlaw nga nalokay nang naruna manong name kit pasbasit kukuha na kami niride. Name agbayag mo tanakit pinalubusak mo tan. Gabot na madlaw ko manong nemi nga mayatan trik na isumot laeng manong nemi tinagganas kung saan nagpadala pagganas kalpasan agurukan tiro ko nakaturog iso ni trabaho ko manong nemi karigatak nga karigatak pwede tayo so naman name. Diyos ko. Ano at resulta na itong bigat? Ano nga tanong? Panawa ko ni Sona. Uri ka dadamit $3,000 ko.
Napanak iti banyo manunemi nagdigos, nagsukat sa krimwari ti hotel. Sinapol ko tilugan na manunemi nagtugtugak. Ti Sarming tanda jet driver. Linuktan na ti tawa ti Ridaw. Away, Rose, apa ka rimor ka? Kahit ko'y tulog na. Pagintulog ka. Basta. Kasano ni Joseph? Nakaado naman 20 minutes. Kahit mo sa aon napasamak yun. Anda, kinabalian naman lang binurak. Yung sumalat nagganas. Apa ka rin talawang? Mabaling ka tingin tulod na. Sa din, basta iba kakto. Kasano na rin sa lulsudan na kanto. Kaya ibagamlatan ang di mo amo. Kaya abigin pag sa lulsudan na kakit, da kami tinagkaida. Kasano no, basta. Ano na? Manukad kaya't mo tandan. Abad na kwartam. Nang Ted. Mointed na. Talo gasot nga dolyar. Talo gasot? Ito ko kaya natin sa nga gasotin. Tatulot na. Sige. Mayan ta. Basta di mo iwagbaga. Nutawagan na kang ka. Ako, tsaka mo ko naman. Tatalaga mo nga di mo amot. Siya ba nakaturo ka to eh. Sige, hinta ka rin. Ngayon mo pa siya sa nga gasot. Hindi ito eh. Kapinan ni Joseph. Awan, nabarakatak lang. Sige, hinta ka rin. Nagpaituludak manong nemi ti asidig ti balay da reden. Tadyak kayat nga mismo iti balay da pang disaagan na kanyak tamangan no. Isundot ti mapagpudnunan to manong nemi. Ni mapagpudnunan to ni Noel. Ta Noel tinagal. Medyo adayo manong. Nangalalak palit tricycle. Hingin ka, nakatahanon ako manong nemi ti balay, dareden, tinawagak iso naman, imbas ng tugtuga. Imsamat na, di ba makariing? Napanak lang na tugtugin manong. Hingin ka na ilokatan ti Ridaw, sakbay nga, dinamag ti bakit, ti inana, nasin mo. Apay, gusto nga oras balasan ko. Ilasasumar ka. Apay. Awan na. Nanang. Anang awan. Imposible nga awan na rason. No, apay kakasti nga oras may ka dito balay. Naglibasak sa di balay. Tadang amin pangyasawaan ta kanyak. Kanyak. Jakmat kaya. Iso na siya lang. Sumang peta ko ni ti balay dareden ko lang. Kahit mo sawain. Dito ay kamatid. Tapos nga saan ka masapulan, nana? Ay, kailan sige ka. Hanggang din nakariing ni Reden? Wala nakariing yan ta. Medyo nakainom ngamin. At kasaksakit tinakam na. Di na yung bagakada kayo? May panggapkan ka. At ka ng mga asawa kang kahawayano. So nga di ko nakata kayo, nana. At pang asawaan ta kanyak, ng kayat. Dapat ko mga di mo kaya hawayano. Uray no hawayano. Basta kahit kumatlang ni Reden. Nalalala ka ta. Riingin ta. Reden! Nagre ka! Nari ka ta riingin natin nung nabartag kami. At tinasiyat pa eh. Tumbigat layangan. Uray ta. At damat pa'y sa baling nga kwarto nga mabaling mapagturukan malasan ko. Ngayon pinilit milaeng nga riniing manong namin ni Reden. Inlukat na ti Rida. O pa yan nanang. Di mas turo ko agad. Reden? Ross? Inarakop ko ni Reden, man. Reden. Tsak kaya't nga mapukaw ka. Tsak kaya't.
Kaya, sabi ko mga mo kayat kadulyal, berde, akwarta. Uri adot kwartak no sa anak to nga naragsak. Uri gagangin to laing ti kwartata no naragsak ta. Sige. Inyistoryak manong nami keniriden tinapasama. Kayat mo sawan? Wahin. Naisarak na. Sulat nagganas. Kadapin nga imay kadtoy. Lilibasak nga ron tadyak kayat. Ore man pa'y naipay kung tibagi kang kuwan na. Kat patyam nga ron nga kayat kapay. Halang ko na? Ada maggamit sa bali nga lalaki na karamangkin ka. Rutan. Nukas tama sa akong nga narugit nga babae para kang ka. Di na ka di maawatan. Saan ko nga ayayatin? Ni Joseph, kan awan ti panggap ko, magkiasawa kang kuwan na. Ganun daw ayam lang, ti panang tinet 3,000 nga dolyar, kas jay. Takas na tibilin, hindi tinaganak kanya. Tanam na mahayag na saan nagtumagla kayat ni Joseph nung maamon na nga sana kong ni Virgin. Iso nga rin nga, inuray ko nga, nabartek tapno, hanan to nga, amo ka mawatan na, pagawanan na, di inaramid ko nga, naipaikot na apagapaman ti amin ko ken ko na. Ngayon, di na kaya tasawan nga pananglipot ko ken ka. Nasaan ko mga narukit ti pangibilangam kanya. Tamabuguan mo ti magderak manong. Pamanam, hindi di banyo. Kapag di ka nagdigos sa jay. Awan tugon dami ko nga nagdigos. Nabiglaeng, agdigosak. Naon ti mo ko na. Manong nemi sa lang siyak tinagdigos. Hindi kat nagdigos ka mga duwa kinireden. Nireden manong nemi tinang sabon iti bagik. Sinabunan nak taore lamin duwalak na sinabunan man. Apa yung mamin duwalak pa sabunan. Katap no maikat. At ay panang bisbisito kang kanay dyan nga Joseph. Hindi ito eh. Sige. E di makadigos kami manong. Nagsubli kami niti kwarton. Ket kas iti dati nga aramidem nga panagpapas da nguntahoy ming agdate manon ni kastan dinaramid. Nagasla ka baro ni ayat kada kami manon nimi kang kanayon mga bagbaga. Irden, haan nga mabalik nga saan nga datat agasawa. Ore gagangin lang ti biyag tabas tagping pinatagta naraksak ka. Anda kayong katiragsak ko na din. Nadamat kang kati amin ko, Rose. Manong nemi sa anak pa lang nga rimrimwar, hanak pa lang nga nagpakpakita. Ngayon tinawagan nak manong nemi ni tatang. Ayan mo. Diyak kaya't gabaga tatang. Namin tinapasama. Intaray mo ano, ti 3,000 nga dolyar ni Joseph. Saan kong intaray? Inted na kanya. Ngayon, pinanawam, linipasam. Kaya po tatyak kayat, nga iso tagbaling na asawak tatang. Dinamag min, at napasamak. Dinat amot nga ibaga, at napasamak. Gaputa na bartag ka, no? Yung kaligatak ka nag-control tatang. Nangatamad siya pa nag-aray ko hanggang nukunayo nga na bartag na awan matandanan. Anak,
Imbagamin kang kuan. Nga niya, dinamag mi kang kuan ano. No kas pagariganda maamuam nga saan nga virgin. Di anak mi sakbay nga tanagikuha mi tirabii. Kayat mo ka di palay suna. Anat ko na nangay. Tagos nang imbaga. Pag-ananok ko na. Kudak tuping amin kada kayo. Ngay diya laing kinabirhuin ko titatari kagayan na. Nanangarot ko na ng tatang. Kaya't na nga pasublian ken ka. Di taluribo at ulyan. Nanangarot ko na yun sublik. Naksayan di sang gasot. Pasuksuk ko ka rin di driver. Kung namin matakit. Noon na yung papusuan, di pa nangiragalo, magkita mo alaalanin. Yan tangan, kit naraman naman ito, tiyan akmi. Kuna na ngay. Sapsapulin na ka. Di pati mawag kang kakit, inala na ito number mo. Sampay tang. Nanangort ka, aramidag tang. Sublim. Sublikan ko na. Kat sambat na kompleto, kadi baga maang inted mo ka rin driver na. Sayang met. Wala na masasayangan anak ko, no, talagang nganda kayo, tinekari. Tap no malpasan ti amin. Serbi na karod met. Kat inted ko ti baga kingkuhan, umana eda nga bayad na na. Nanginamit unay na anak ko. Yang ngol ito dami no. Kalpasan, di ba nagsalita may ginitatang manunimi nag-ring ti cellphone ko. So nga tataytohin ni Joseph. Hello? Balang kantis nga babae. Sublim kanyak titulyar. Joseph, ayan mo. Nakarugurukit kamid kayang mga babae. Haanak ka narukit. May salay nga lalaki. Duwan nga buta ginamit na kapit idrabi. Awan na pasamag idrabi ka data. Gusto data pamatim niya. Haan. Ngayon na isarek mo. Nagparawar ka. Tagaputan na riknak. Kalpasan na naturog kan. Sublim ka niya. Diyay taluribo. Natulyar. Napin ko mga sublikan ka. Kinintad mo kanyak. Bayad siya pa ng hotel mo kanyak. Naging namatay. Sublim. Saan na sinsinan deta ang kwarta? Ha? Manu nga, adu nga rigat ko nga ng sapul kita deta ang kwarta. Sublim. Awanan. Nangipanam. Naregret ko, napukaw. Diba nagdaradaras ko, naregret ko. Nag-asat ati, nakabidot. Sublim. Naku ba't sublim ka awanan? Saan ka langin ang pagpakita ka niya? Tanong makita ka, madada ka sa mapasamag ka. Adagayam ni Rafael, ni Reden manunemi iti abay ko. Ano niya bagbagana? Subli ka no di kwarta. Na-struck kang kadrabingan ta taloribo. Ngem, inted ko ti sa gasot. Kada di driver nga nang itulot kanya. Di kada 2,900 lang na ito yun. Kinibaga ka na po ko. Nabimbinas mo lang ni Sublim. Kani? Nabimbinas si Sublim. Mapasamak pa lang ba't nagkita kami? Itad mo kanyak, tasyak ti mapan mga Subli. Ano yun?
Danto nga rin tinagsakbong mangusar itileta. Kung naman no saan ka rupa itidulya. Sayang. Di bayad na nga rin din, di pa nagkuha na kanya. Di bilang mo ka di. Nga day naramin na. Di ba? Namin atong nga sinabunan. Sulat nga rin din. Itad ko na ng ginitatang. Tama kaamudan. Di subli daw na saan. Tinawagag nga rin ni tatang manunemi kat imbagak kang kuha ng agkita kami. Itad ko kang kuha na manunemi ti dulya. Yung manugot mo di tatang manunemi kat intad ko nga rin. Kata-kata kayong tatang ni subliyo. 2,900. Uy, tadi isang nagsot, intad ko ka rin driver. Insubli naman nung name it yung upat agasot. Abay mang tad kahit upat agasot. 2,000 kan 5 agasot lahit ti sublita. Sige, sayang. 5 agasot kung na man, aduleta. Ngimsang kun nga bagbaga kinireden manon name. Nagdala na edak iti balay da reden, iti makalawas, manunemi, kat mapamudlatag trabaho ni reden. Kat no sumangpat manunemi, siyempre agkay dakat. Kalpasan di makalawas, manunemi, timawag kaniyak ni tata. Tan, mabalyan mo ti agawin. Apay? Nagsublin ni Joseph Ijahaway. Ikat anak ko na hindi subliyo di kwarta. Gatalanda, mati ko na ka. Inala na met. Diyala 2,000 inala na. Antad na kata kami kininanang mo diya 5 kaso. Dinaramanan niyo maglang. Kawan. Tatang, nanang, pasensya kayo na. Gusto di ko na. Ti amo ni Joseph kat Virginia. Makita yo kat talagang dinakayat mo sana ka Virgin. Alawan na. Alpas mo nga inawat. Nakasto nga talaga tibiyak tayo. Wala? Kasabulan tayo tagsalukag. Salukag. No sumaliwan man tibiyak tayo. Nagrigatan tayo. Saan tayo nga lilaklaka? Iti pa nagdanami kiniriden, iti makabulan manunemi nakaala. Nagsikugak man. Riden, nagsikugak man din. Di agkasartan. Sige. O may kangarutin mga sasawa yung balay. Iti ababa nga pandao manunemi na kami matlaeng kiniriden, iti nagkatuluyan. Katap no rigasta, kata sumaliunuan ti biag mi ko nami. Pinalubusak ni Reden nga nag-abroad manong nemi na pansad sa Saudi. Kada giti kakapsat ko manong nemi tinulungan da ni tatang iti bangkag ken talon ken panagtaraken. Ket ni Albert nga adjek manong naming pinadas na simbrek na nagbasa iti college. Orekas kasano lang akit mabalim minto matatulungan di kita dumapay nga kaapsat mi agbasa. Nakunak tinakip ko. Taad nga rod ni Redenitya Saudi. Kad na nakapimpinas ko nakta nagasat datatang nukasta nga o kapit da iti bawang lasuna ken nukasta nga panagagapas. Kabuta may patangda manong nemi tinapintas nga presyo. Buhen manong nemi nagurnong kami kiniriden ket di makurnong kami balay nga dagos manong iti binakir mo. Idadamatin po unak manong nemi nang iparakderak iti sari-sari store nga naisariping iti balay. Iso nga iti agbakasyonon manong nemi ni Reden adan balay mi at apayan negosyo mi na sari-sari store. May sa idin ti anak mi manong. Kat idi sakbay nga nagsubli di Saudi na batyanak manong. Kat na ito nagbakasyon
duanton ti anak nga sangpatan. Naggraduar ni Albert Manong, kat idead na trabaho nan tumultulong met kadagiti duwapay nga kakabsat mi para iti panagbasa da. Hanga balikan na, nasyak ti saan nga makapagturpos ng inaw na, tinasken kat nabinas ti pagbanagan dagiti kakabsat ko. Kat ka po, iti nagsasarunong nga swerte ni tatang iti panagtalon na napapintas mi mata. Jaya family house mi, ang kasla balay iti Hawaiano manong. Talo di kita nagbaling anak mi manong nemi kiniriden ket idi ta agawidan para iti may katlo panagawid na nagpurgoden man. Pinadakkel mi ti store nagbaling nga sari-sari store ay nagbaling nga mini grocery man. Kanday ta iti pagtintinulungan mi iti asawa agsipud ta aggatang kami pay kadagiti produkto. Wen produkto dagiti bannalon. Irik aggatang kampay ti lasuna bawang kanda tumapay. Naglako kami mati abuno ken feeds. Adamaten pigari mi bay, manong na mi. Ado, digad kahit nga sawan imasen sumet lang. Tibiyag mi, digad kakabsat ko kastamatan kada tatang kinanang babaen ti bukod mi nasalukan. Dito nga ron, di ba kasalitak, manong, ket thank you, itilaing mo nang ibasa ket sapay kumata, dapat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagdengeg, ken nagbuya, more power to your program. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Rose.